Ato pa daw pong mete, king kilubning saken, ding aduang anak, king barangay Malabanyas, Angeles City, gani pong gatpanapo ning Biyernes, March 22. Agpang king Angeles City Information Office kasalungsungan dangening investiganding otoridad king syudad nung nanuing sangkan ning pangamate daring biktima. May nga kuneman po ing lokal na kapanibalan, asopan dalaring pamilya daring anak. At kaugnay na po ning balita ngayon, akayabe tayo po Police Staff Sergeant JP Nash, ing investigador, ibat po keng Angeles City Police Station 4. Maya po oras po kaya kayo, Sir JP, at welcome po sa ating programa, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, sir, hingi lamang po kami ng detalye kaugnay po nitong nakakalungkot na balitang ito. Paano ho natuklasan ito pong dalawang bata na wala ng buhay sa loob ng sasakyan? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Go ahead, Hello sir. po. Go ahead, sir. Yes, ma'am. Ayon dun sa dun sa reporting person natin at saka yung nakadiscover na nung dalawang bata na nasa loob ng kanyang sasakyan ay si Mr. Ferman na Pamintuan. Siya po siyang Grab driver. Ayon sa kanya, pinarada po niya yung sasakyan niya sa tabi ng bahay niya around 7 a.m. So, natulog po, nagpahinga siya. Akala niya nung na pinindot niya yung lock nung sasakyan niya na-lock niya na-close niya talaga, na-lock. Hindi po niya na-lock masyado yung sasakyan niya. So itong mga bata, based on the CCTV natin na nakita dito sa Barangay Malabanyas, ay naglalaro ang mga bata around 9:20 to 23. So habang naglalaro po sila, ay pumasok itong dalawang bata naglaro doon sa loob. So since doon sa oras na yon, 9:23, hindi na po nakita yung mga bata na lumabas doon sa sasakyan. So pagdating po ng around 1:50 p.m. ay lumabas na ng bahay itong si Mr. Ferman Pamintuan para check niya or ano niya yung sasakyan kasi lalabas din siya driver siya. Yun po, natuklasan niya yung dalawang bata na nasa loob ng sasakyan. So you were saying, sir, hindi po niya kaano-ano itong dalawang bata na nakita niya sa loob ng sasakyan. Ano ang reaksyon ng mga magulang? Paano ho ninyo ipinaalam sa mga magulang itong nangyari dito sa dalawang bata? At ilang taon ho yung pinag-uusapan nating mga bata dito, sir? Yung isa 3 years old ngayong March 31. Yung isa 3 years old na. Allegedly, sabi dun sa mga tao na taga dun sa Sitio Kawayan, magpinsan itong dalawang bata. So kanina, na-interview ko naman yung tatay nung masakit talaga sa kanya dahil hinanap daw nila kanina nung umaga yung mga bata. So, yung bahay ng ating driver dun sa may-ari ng sasakyan, malapit, nasa baba yung bahay dun ng mga magulang mga bata. So, pumunta lang sila sa taas para maglaro. So, yun nga, aksidente na pumasok sila dun sa sasakyan na hindi na sila nakalabas. Yun sa natin. Sir, we are talking of 4 hours, no? Base po dun sa kwento ninyo nung nakita yung mga bata na pumasok sa sasakyan. Ano ho kaya yung cause, no, ng pagkamatay nitong dalawang bata? Is it because of suffocation? Kasi mainit po ang panahon eh. Kung nasa around 1:50 pa nakita yung mga bata, yung tirik ng araw sa mga oras na yon mainit na ho, hindi ho ba? Opo, possible po, pero yung pa rin po, magpa-process pa rin tayo. Tumawag po na po kami ng SOCO from the Angeles Forensic Unit para i-process po nila ang crime scene. So, ngayon, pending siya ng for autopsy examination yung dalawang bata.
Pero base ho dun sa nakita ho ninyong sitwasyon ng mga bata, meron ho ba kayong nakita na indikasyon na ito pong dalawang bata, pinilit ho nilang lumabas sa sasakyan? Well, 2 taon at 3 taon, hindi pa ho nila alam kung paano talaga magbukas, no, ng sasakyan. Mm. Ito kasi yung sasakyan, medyo hindi natin makita yung loob kasi tented na, no? So siguro, inahikayat nilang lumabas. Kaya medyo ano dun sa loob ng sasakyan, medyo maraming punit na mga papel o ano ang ginawa nila para makalabas lang. So, tinayad talaga nila siguro. Pero wala, hindi sila makalabas. Doon sila na ano nang hininga. Kasi sa attempted po, wala pong ano ng paghinga dun sa loob. Opo. Tapos mainit pa po kanina. Yun ang possible namin. Pero at the same time, under investigation pa rin po natin, nag-request pa rin tayo ng for autopsy examination po. Sir, kung kayo ho ay nagkaroon lamang no, ng pagkakataon para makausap yung mga magulang, ano ho yung naging reaction ho nila sa sinapit po nitong 2 bata? Yun nga po, opo, masakit din po para sa kanila. May mga opinion din sila na gano'n, nasa loob ng... Pero sabi ko po, i-imbestigan po natin yan. Hindi po natin na kung may mananagot, may mananagot. Pero sa ngayon po, still investigation pa po muna kami ngayon. Alright, ito po ay nakakalungkot ano, pero I think meron po tayong maaring matutunan dito po sa nangyari na ito. Kung meron ho kayong advice na may bibigay, Sir JP, no, lalo na po sa mga magulang na may mga anak na ganitong edad, no, at para ho maiwasan na maulit yung mga ganitong nakakalungkot na insidente. Opo, mama. Yun nga, ang advice ko sa mga magulang natin, ano natin yung mga anak natin, ingatan natin. Huwag natin pabayaan, lalo sa kalsada. Ngayon, lalo yun, yung sasakyan na yun, talagang hindi naman mo masasabi na maano sila kasi malapit lang sa bahay nila. Yun talaga, aksidente talaga na nangyari sa kanila. Tsaka huwag natin pabayaan yung mga bata, tsaka mga anak natin. Opo, sir, bilang panghuli na lamang po sa mga ganitong sitwasyon, no, gaano ho ba katagal yung aabutin? Halimbawa, meron pong ma-stock no, na mga bata, let's say mga bata ng ganong katagal na oras. Tapos nakikita natin, sir, doon sa video kanina, yung sasakyan, nasa labas lamang ho. No? Hindi siya nakapark, walang garahe, Opo. walang shed. So, ibig sabihin talagang mas mainit yung loob ng sasakyan. Opo. Base doon sa CCTV, ma'am, around 9:23 a.m. hanggang doon sa pag na-discover sila na nasa loob sila ng sasakyan, mga siguro 9, 10, 11, 12, 1, mga siguro 4 hours, ma'am. Medyo matagal talaga. Tagal din yung ano nila doon sa loob. Alright. Maraming salamat po sa inyong panahon at sa impormasyon na inyo pong ibinahagi sa amin, sir. At kami po ay patuloy na makikipag-ugnayan sa inyo, no, para po sa development itong kaso na ito. Maraming salamat. Yes, ma'am. Welcome po, ma'am. Welcome po. Yang kabalan ni Police Staff Sergeant JP Nash, ang investigador na po ng Station 4 King Angeles City PNP.